Welcome to EDSA! Kantahang pang-EDSA, sayawang pang-EDSA, tunugang pang-EDSA. EDSA! Kung nandiyan ka, tutok na! EDSA! Kasama mong natatrapik. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol! Bunalikol! Bunalkol! Bunalkol! Paglisensya katarong sa imong asawa kay tapos sigid bunalon kay garon kol. Ayan, lalabas ka na naman, iinom ka naman kasama ang tropa mo. Late ka na naman magpaalam sa misis mo. Bunal gid gwa si mo karon. Siguraduhin mo lang nasa kisame ka makakatulog. Oras natin mga kabisyo, 8:31 na ng gabi. Huling banat, huling hirit, huling hagupit ng pinakamalupit, pinakamasayang programa sa radyo. Dala-dala natin ang mahigit 100% kapangyarihan. Kasama Diego Bandido! At syempre, hindi lang yan, kasama din ang pinakamatalino sa lahat. Henyo! Den atender, pero Diyos pa rin kag nagaragumo. Ayan mga kabisyo, kita mo, hindi ka talaga aantukin nito. Partida pa yan, masakit pa yung lalamunan ko. Kaya hindi tayo makakabanat ng 200%, mga 150 lang. Osya! Eto na mga kabisyo, magandang pag-usapan to. Isang nasagap nating balita. Though hindi naman to nangyari dito sa Pilipinas, pero this is something interesting na isa pong stylist ang kinasuhan ng kanyang ginupitan dahil ang pagkagupit niya umano ay sobrang iksi. Oh no! At sinisingil siya ng bilang danyos perwisyo ng demanda ng $5,000. Oh no! Dahil lang sa ginupitan siya sobrang iksi. At ang nakakaloka dito, boards, angkol, is yung nagdemanda ay isang attorney. Kaya nga nagalit si judge dahil sa ganitong mga bagay, inaaksaya mo lang oras ng hukuman. Tapos, ang buhok pa ni attorney, parang ano pa? Aray! Bakit lang? Hindi mo madiretso para sa akin? Wala naman akong sinabi nun. Pero parang ganun nga, may airport sa gitna. O hindi na natin patagalin to, logican na natin to. Ay sige, logican mo na yan. Logican na yan. Logican na yan. Eto na mga kabisyo, logican na natin to, insan. Bakit ba pinapatulan ng mga tao ang mga ganitong kaliliit na mga bagay na pwede namang pagpasensyahan at pag-usapan? Di ba? When we're already stressed o sobrang overwhelmed, kahit yung pinakamaliit na detalye, pinakamaliit na bagay, can feel too much to handle. Mabigat po para sa atin yan pag sobrang stress tayo. This can be especially true if you were already feeling like parang wala ka ng control sa buhay mo. Oh no! Yan ang nagiging resulta. Or it could be a symptom of a mental health condition. Like may depression na pinagdadaanan yung tao, anxiety, or talaga namang meron siyang bipolar disorder, o di kaya sa physical condition niya. May mga ganong pagkakataon. Kaya kung makita natin na sobrang liit lang naman ang dahilan at pinag-aawayan, do not engage in argument kasi masasayang lang yung oras mo, di ba? Magkakasala ka lang
pag pinatulan mo, kahit medyo napipikon ka na, keep your cool. Kasi sabi nga nila, ang pikon ay laging talo. Alright mga kabisyo, naku, bilis ng oras. Tayo po ay magpapaalam na. Hindi ko po kayo mai-endorse sa susunod na DJ kahit makinis siya. Pero wala siya, may sakit siya. O, pagdasal po natin lahat sabay-sabay. Si Uncle Totoy Bato, syempre tugtugan pa rin po ang mapapasa inyo. Dahil masama po ang pakiramdam ni Uncle Totoy Bato. Well, mag-i-enjoy pa naman kayo sa tugtugan. Solid na tugtugan mapapasa inyo all throughout the night. Right here on Metro's number 1. This is 90.7 Love Radio. Love Radio.